Hello guys, this is King and welcome to Pinoy Tube. So for this video, i-unbox natin at i-showcase itong Tilex XG88 gaming headset. So stay tuned guys. So welcome back guys. So ngayon, tignan na natin kung ano pang makikita natin sa box ng Tilex XG88. So ang sabi, meron daw siyang 50mm audio drivers, soft earpads, USB and 3.5mm na connection. Yan. So sa gilid, same lang yung info at sa likod yung mga iba't iba pang specification ng Tilex. Yun nga, XG88. So simulan na natin yung pag-unbox sa kanya. So bigla ko kayang konting information. Kaya ako binili tong Tilex na speaker na to, ay na headset na to. Kasi yung Captain XG 7.1 na ginagamit naming headset ay medyo pumapalya na yan. So nakikita nyo sa background, yan yung lumang headset namin. So medyo sumasabit-sabit na siya guys. Minsan may volume, minsan wala. Dahil gagamitin nga ng anak ko yan sa online school niya, kaya bumili kami ng syempre yung affordable lang na maganda naman yung performance at maganda rin yung itsura. Tapos meron ding instruction manual at syempre yung specification ng Tilex XG88 nga yan. So tingnan na natin yung mismong headset. Yan, build quality sa unang hawak pa lang, parang okay naman yung build ng Tilex XG88. So ABS plastic material siya and maayos naman yung lalapit ka lang. Foam rest, yan, malambot. Yung headrest para sa ulo, para hindi masakit. And, ito yung sa side, yung mismong adjustan niya kung medyo malaki yung ulo nyo. Pero dahil anak ko nga yung gagamit, siguro sakto naman sa kanya to. And meron siyang grill dito sa left side at sa right side na may logo ng Dragon na RGB. And isa sa mga reason kung bakit ko binili itong Tilex XG88 is dahil dito sa microphone niya. So, madaling i-adjust yung microphone niya kasi omnidirectional yung microphone. At syempre, meron siyang foam filter na magagamit ng anak ko kasi yung anak ko nakatapat sa electric fan. So, itong foam filter na to, kahit papano, makakatulong to para mabawasan yung ingay na nasasagap ng microphone. Tapos sa baba ng Tilex, sa bandang likod, malapit sa kable, makikita natin yung volume control niya para hindi na tayo masyado mahihirapan mag-adjust ng volume. Ngayon, yung kable ng Tilex is 2.2 meters. So, napakahaba na ito. Kahit sa likod pa ng computer ikabit, hindi kayo mahihirapan kasi mahaba yung kable niya. Tapos yung connector niya, meron siyang tatlong connector. So, pinaka main connector natin dito is yung ating 3.5mm na jack. So, yung green is para sa sound. Tapos yung red para sa microphone. At syempre, yung USB para i-power lang yung RGB light ng Tilex XG88. So, ikakabit natin siya sa computer para malaman yung sound quality na maririnig natin sa kanya. Kung maganda ba yung tunog niya. At syempre, kung maayos niya bang marirecord yung boses gamit yung microphone. And guys, so na-testing na natin yung Tilex XG88 na headset. So in terms of sound quality, maayos kong naririnig yung mga tugtog or mga music na pinanonood ko. Naririnig ko ng maayos yung mga instrument. And meron din siyang bass kahit papano. And hindi basag yung tunog niya kahit medyo nilalakasan ko na. Yun nga lang, syempre, mag-expect tayo ayon sa kung magkano yung presyong binili natin yung Tilex. Ngayon, gagamitin natin yung microphone niya para malaman natin yung sound quality ng microphone pag nagre-record. Yan, yung naririnig yung boses ngayon guys, yan yung ginagamit natin gamit yung microphone ng smartphone ng asawa ko, yung Redmi Note 9 niya. So ngayon, ililipat ko na yung boses dun sa recording gamit yung microphone ng Tilex XG88. Yan. So ngayon, yung naririnig yung boses is yung ginagamit natin, yung microphone ng XG88. So ngayon, syempre, hindi ko pa alam kung ano yung sound quality niya.
dahil nga siya yung ginagamit kong microphone. So, i-check ko sa recording kung maayos ba yung recording niya at kung nakakatulong ba yung foam filter na nakakabit sa microphone sa pagbawas ng noise cancellation niya. So, upon playback, narinig ko na yung recording ng boses ng microphone ng Tilex XG88 and maayos talaga niyang nasagap yung mga pinagsasabi ko, malinaw, clear, and nabawasan nga yung noise kahit may electric pan na nakatutok malapit sa akin. And yung naririnig yung boses guys, yan na yung galing sa Redmi Note 9, nakalimutan ko palang bagutin. So in terms of price to performance and build quality, 499 sa Shopee and nasa 550 something naman siya sa Lazada. Very affordable yung XG88. Yun nga lang, may nagkaroon kami ng isang problema kasi yung nabigay sa aming unit, sa nakikita nyo guys, walang ilaw yung kabilang side. Yung left side, wala yung ilaw niya, RGB. Tapos yung sa kanan naman, nakikita nyo may ilaw. And gusto ko sanang i-return kasi 15 days warranty naman itong Tilex XG88. Yun nga lang, hassle kasi hihingan ka pa ng picture. So nagsubmit na ako ng picture. Tapos hihingan ka pa nila ng video footage kung ayos talaga yung product or kung may defect nga yung product. So kung Tilex, kung nanonood kayo, ayan, sira talaga yung left side. Wala talagang ilaw. So kung isusoli ko siya, syempre pupunta pa ako sa LBC, mamamasaya pa ako ng 50. So, hindi ko na lang susoli kasi maayos naman yung sound quality. Maayos naman yung sound quality niya, pasado naman. And yung microphone quality niya, maayos din naman. So kung sa inyo man mangyari yung ganito, may defect yung nakuha yung product, huwag kayong maglala kasi pwede nyo namang i-return yan 15 days basta makakapag-submit lang kayo ng pruweba sa kanila na defective nga yung product na nabigay nila sa'yo. Yan, sana nabigyan ko kayo ng information about sa Tilex XG88 na headset, gaming headset. Yan. So if you like this video guys, don't forget to like it. Kung hindi nyo naman type, like nyo pa rin. And this is King of Pinoy Tube signing out. Thanks for watching. Bye.